Dagsa ng mga deboto po sa Manawag sa paparating na Semana Santa. Sa ating pong ibang report naman, tututukan po ng LGU. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Tututukan ng lokal na pamahalaan ng Manawag ang kaayusan at katiwasayan ng mga debotong Katoliko na inaasahang daragsa sa bayan ngayong Semana Santa. Ayon sa alkalde ng Manawag, sisiguraduhin ng LGU ang kaligtasan ng mga lokal na residente at mga bisitang magtutungo sa Minor Basilica of Our Lady of Manawag. At on the part of the LGU especially, we are duty bound also to take care of these people. No? Alagaan namin sila, isiguro ang kanilang safety, malinis ang kapaligiran, at syempre yung masaya sila. Inaasahan umano na mas marami ang debotong darating ngayong taon kumpara nung nakarang taon kung saan umabot sa halos 2 milyon ang dumalo. Medyo nagamay na rin natin, but as clean and go na ang atin pong COVID, it has been declared na COVID-free na tayo, kaya we expect a little increase, no, dun sa usual. No? Actually, nag-triple, even quadruple ang tao, no? All our major streets, especially on that Thursday and Friday, no? Holy Thursday and Good Friday, yun po yung busy day. Bilang paghahanda, nagtalaga na ang pamahalang bayan ng mga karagdagang parking area para sa mga pribadong sasakyan upang mabawasan ang trapiko sa paligid ng simbahan, lalo na sa mga araw ng mahal na araw. No, so challenge, volume ng traffic, challenge of course yung foot traffic din, at challenge din yung of course sa parking, no? Kaya nga if you can notice some private lots along the vicinity ng Basilica naku-convert into parking area. Para naman sa seguridad at kalusugan ng mga deboto, maglalagay rin ng mga medical assistance booth sa tulong ng Red Cross Pangasinan Chapter. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.